Today, simpleng luto ni Enrique. Wow! Ito na! Yan, titikim tayo. Sarap ng pork strips with breadcrumbs. Yan. At saka yung sauce natin. Yan. Oh! Rock sa budget. Kain tayo! Sarap! Ayun! Sarap! Hello guys! Welcome back po sa Simpleng Luto ni Lick Channel. So ngayon guys, magluluto po tayo ng pork strips with breadcrumbs. Okay? So, masarap na at napakasimple pa. So ito yung mga ingredients guys. So una, of course, meron tayong 1 kilo na pork. Yung halo na yung may medyo taba at saka yung niya, laman talaga. 1 kilo po to at slice po ng strips. Yan. Ito strips. Yan. Okay, so 1 kilo po yan. And of course, meron tayong kalahating kilo ng oil. At saka meron tayong breadcrumbs. Ito yun, natin mamaya. Yan natin ihalo yung pork natin. And of course, may dalawang egg. Bitin natin yan mamaya. Saka meron tayong dalawang kutsarang asin, salt. At saka merong seasoning, of course. Bacon naman. Hindi po sponsor yan. At saka meron tayong durog na paminta. Mix din natin yan mamaya. So itong dalawang cloves ng garlic, pagpaano lang yan, halo natin mamaya sa oil. Okay, para mabango. At saka of course, meron tayong 1 cup na flour. Okay? At saka ito, yung mamaya, optional po to kasi yung sauce natin hindi na to lulutuin, pero mix natin yan mamaya. So papakita ko kung paano. Yan yung sauce natin, yung sausawan mamaya. Okay, so yan na guys. Napakasimple lang yung pork strip with breadcrumbs po. Sana po magustuhan yung vlog natin. So ito na po, lulutuin na natin. Okay? So ngayon guys, susunod na natin yung paghalo ng mga seasonings. Okay? Una-una, lalagay natin itong yung of course, pagpatimpla natin. Dandahan lang kasi baka sobrang alat. Yan. Kakamayin ko na. Be sure na malinis yung kamay natin. Okay? Yan. Ito ulit. Okay, ganyan lang. Of course, lalagay tayo ng seasoning. Bacon naman. Yan. Saka yung durog na paminta. Okay. Halo lang tayo ng halo. Saka mamaya, kutin natin yung flour natin at saka egg at saka yung breadcrumbs. Ayun na. Okay, ganyan lang. Okay. Yan guys, papainit tayo ng oil. Lalagay natin tong 2 cloves ng garlic para mabango siya. Ayan. Antayin lang natin mainit yung natin, oil. While papainit tayo ng oil, yun na, coated na natin yung egg, yung flour at saka yung breadcrumbs doon sa pork strip natin. So ito na guys, coated na natin yung egg, flour at saka breadcrumbs natin. So ganito lang. So gamit tayo ng para hindi yung kamay natin dun dyan. Egg. So una, ganyan natin sa flour. Yan. Saka lalagyan natin ng egg. Of course, yan. Pati natin. Tsaka, diretso na yun doon sa sa frying pan natin. Okay? Okay, yun. Papakita ko sa iyo mamaya. Yan. Yan lang. Sarap to pare sa sa mayo.
Oh, sumabit. Okay. Okay. Ano guys, oh. Ang itsura. Okay. So, gagawa pa tayo ng marami. Okay. So, yan na po guys, yung itsura na ano natin. Yung pork strip na may breadcrumbs. Coated with egg at flour. So, wag lang masyadong malakas yung apoy kasi baka hindi maging balance yung mauna pa yung yung na-coated na breadcrumbs at saka yung flour at hilaw pa yung yung laman, yung pork. So, dahan-dahan lang ang apoy at hindi naman masyadong mahina yung apoy. Katamtaman lang, okay? So, gagawa tayo ng marami. So, ubusin natin hanggang sa tapos na lahat, okay? At saka mimix natin yung sauce natin mamaya. Napakasarap. So, yan guys. Golden brown na yung kulay, yan. So, yan yung pinaka-importante na dapat balance luto yung yung pork natin at saka yung sa labas. So, yung sabi ko dapat katamtaman lang yung yung apoy. Huwag natin mamadali na mag-golden brown yung yung ilalim pala ay ilaw pa. So, ito pwede na guys. Luto na to. So, lalagay natin doon sa sa pinggan. Okay? Luto na at malapit na. Yan. Ito guys, oh. Yan. So ngayon guys, luto na yung pork strip with breadcrumbs natin. So ngayon, ang gagawin natin, halo natin tong sausawan natin yung sauce niya. Okay? So depende po sa inyo, yung available natin ngayon is yung sandwich spread. Pero maganda yung yung mayonnaise at saka kahit anong brand ng ketchup yung gusto niyo at saka mix natin. Okay? So pantabi muna natin yan, okay? So, ganito lang. Mix natin. Okay. Para po sa budget, okay? Kung gusto nyo na lahat mayonnaise o sandwich spread, pwede din naman. Ito para sok sa budget, mix natin to para marami. Okay, so ganyan lang, kalahati siguro. Yan. Saka, of course, haluin natin. Yan. Para yung kulay. So, kahit anong gusto nyo gumawa ng sauce o pwede ito, alternative to kahit anong mga pagkain, okay? Yan. Halo lang na mabuti. Okay. And of course, ilalagay na natin doon sa gitna. Yan, dahan-dahan lang. Okay. Wow. Yan. Ganyan lang kasimple guys. Okay. So guys, sana nagustuhan niyo yung vlog natin. At sana po patuloy po kayong susuporta. At ika muna, titikin muna tayo, okay? Ayan. Ito. Yung pork strip natin. Talaga naman, oh. Very crunchy guys. Sarap naman. Sana po nagustuhan nyo yung simpleng natin pero masarap. Saka kahit lang sa budget, masaya yung pamilya. Sarap yung kain natin ito. Okay? So sana po patuloy po kayo magsusuporta sa channel ko. At lalo na po sa mga bago lang po, sana subscribe po kayo at don't forget po to press the notification bell po. So maraming salamat po. Thank you. God bless.